Inilatag naman ang planong pagsasagawa ng serye ng mga pagsasanay na magpapayabong sa ortografiya at paggamit ng wikang Pangasinana at Filipino sa pagpupulong ng lokal na pamahalan at isang pamantasan sa Bayambang. Tinalakay rito ang mga hakbangin upang maiigting o mapamigting pa ang pagpapalaganap ng tamang paggamit at pagsulat ng mga lokal na wika. Sang-ayon ng opisina sa turismo sa bayan na kinikilala ang kahalagahan ng ortografiya bilang pundasyon sa pagpapanatili ng kultura at yamang taglay ng mga residente ng sabing bayan. Sa pamamagitan nito, inaasahan na mas mapapalaganap pa ang layunin ng mga planong proyekto sa mga paaralan, tanggapan ng pamahalaan at lokal na lathalaan. Pinagsanib na puwersa ang nagsanib puwersa ang mga dalawang tanggapan sa pagkakaisang adikain na mapatibay pa ang kontribusyon ng pambansang wika sa lokal na komunikasyon. IFM News. IFM News. IFM News.